Tingnan niyo, ito yung ayaw ko talaga, oh. Hindi ko lang comment down kung ganyan din kayo. Ano ka, guess? You're the main chef. Ay! Wala pa kita igang tayo. Kasi yung blush mo. Kapag pa-break atong turn na ni mo ako sa loobon. Di mo masusok eh. Pag swimsuit para ako ay. Ito ano ba? Del Mar. Sabay tik ba? Ano tayo mong turn no be? Hala? Del Mariano. Del Mariano. Del Mariano. Del Wala yung kaya Ano ba pangayon yan? nakabunda na. Terna ni... Partner ni... Donnie Pangilinan. Brett, asa yung turn no Brett? Katong sa summer? Oo. Pero dito taas. Taas na tayo. Tapos ako sinilang ba? Blush on then red to lipstick. Red na red. Dadara! Wow, ganda. Electric fan ani? Ang putla mo sa blush on. Yan talaga pag mainit. This is the salt. Ay, may isa pa. Pepper. Yellow paper. Ha? Wala! Dito silong legged, diba? So, meron tayong ano ngayon dito. Nasa preparation na tayo sa later na yung cook fest nila. Oh, parang may naisip na ako. Bahali na video na. May naisip na akong gawin dito. Bibila ko ng putahe tapos sila paglulutuin ko. May benta? Oo. Dadalhin doon. Kaysa to sa kasabi sa libre. Siyempre, meron tayo mga batikang guests ngayon na kung saan sila nga ang mga assistant ko sa pagluluto natin ng ating ulam ngayon. Eto na, ipapakilala ko na sa inyo. Walang iba kundi si... Floral Manager. Lito at yun sa datu upper buhay pa ba siya, di ba? Okay, meron tayong guest ngayon, si Mr. Argel TV. Dahil isa siya sa pinakamagaling talaga magluto talaga. Maginis lang na ano. Siya po nag-list. At syempre, meron din tayong, dito ka sa ilalim dumaan, ilalim ka gamay. Meron tayong guest ngayon, si... Corazon! Ang una. Sorry, you're wrong. I'm Bel Mariano. Hala! Ang nagpapatibok ng Donnie Pangilinan. Bel! Bel at Changina! Tangina mo, arte-arte ka. Guys, kasi sila guys, sige pangawat sa akong video, mauna pag-upload ng yawa. So ngayon, maganda yung kasama sila sa pag-upload, meron silang i-upload na content nila. Dapat, makikita yung mukha nila. So, he is the assistant sa paglilinis. Ito naman ang assistant sa pagluluto. So ako, magmando-mando lang ako dito. So ano ang lulutuin natin ngayon? We'll cook adobo. Parang hindi masyadong maganda yung wig niya. Lapit ka dito konti. Dapat medyo angat-angat ka. Huwag mawala yung essence ng Bel Mariano. Bel Mariano. Lola Bel Mariano. Ang ating ulam for today. Di ba si yung taga-Bukidnon si
Chicken sa Sinero. Nicaragua, Nicaragua. Nicaragua. Yan. Yan sa akin. Ano ulamin natin ngayon, Corazon? Ay, Bel. Adobong baboy, si Kay. Siki. Ay, mag-artihi kayo ba? Siki, Siki. or pata sa Tagalog ang ating lulutuin. Adobo siya with, ano ang mga ingredient nito? We have white onions. And then, dahon. Daon ng laurel. Laurel. And then we have black beans. Then we have Ay, iana kay pasag iana lang bagay ang camera manggod kay pag Okay, YouTube manggod na sorry. kanang para klaro kay we iana have lang. bawang. And then we have red onion Red onion. sauce. Ano? With sauce? Toyo. Salt. And sugar. And then vinegar. Ganun, And then we have Sprite. ano yan Sprite na yan gagamitin natin pang Panghalo para pang ano lang, pang balance ng ano, diet. ng basta pang balance sa tip sa Meron lasa. tayong syempre, meron tayong Black powder. pepper. Pero alam nyo guys, pag nagluluto talaga ako ng mga karne, anything, karne, manok, baka, baboy, bago ako magluto talaga yung dire-diretso na luto, pinapakuluan ko po talaga muna yung karne kasi ayaw ko talaga nung mabula-bula na, saan man yung singig pang gilok pa na yung buhok, uy! Kana, ayaw ko talaga yung lasang malansa, yung may bula-bula na, pag pinakuluan mo kasi tong raw na karne na to, may lalabas pa ng mga bula-bula dito, di ba? So yun yung gagamitin natin na kailangan natin tanggalin. Hindi, ang interest ang main ingredients. Ang main ingredients ngayon, ilalagay na natin siya para pakuluan konti. Kahit mga isimmer lang natin siya ng 5 to 10 minutes. Ayan, ilagay lang natin siya. 3 hours. Hindi, ano muna, pakuluan lang siya para pag lumabas na yung totoong kulo niya, saka natin siya huhugasan ulit, saka natin siya igigisa at doon na natin siya papakuluan ng bonggang-bongga. Tingnan niyo, ito yung ayaw ko talaga, oh. Hindi ko lang comment down kung ganyan din kayo. Yung pinapakuluan mo kasi ito yung mga dugo-dugo na yan, oh. Yan, yung mga Wala, di ko ma-recognize. mga kadiri. Sa ma-recognize yung naong sa pag-open. Asap. Ang ganda naman ng Ah, cook namin ngayon. Costume. Bilang na bilang yung bangs mo dyan, Day. Naku, natural po yung blush on niya sa sobrang init po ng niluluto. Yes. Kusa siya Ganyan ang nawawala. kamistisa. Oo, Miss Iza. At humaba bigla yung buhok niya. Kakagutom ba yun, ha? Our Kailangan pag nag-ano ka sexy with love and smile. Humok na din siya kaayo. Ay, pag nauna lagi. Chad ang hagdan. Hindi sama. Tatayo, please. nakita ko dyan. Nari concept daw para kan. Magluto na ka dire, di daw kuno kanang Okay na. usual na sinina na ikuan. So ito na nga, ilalagay na nga natin ang mga pampalasa at pampaano ng adobo. Ito na. Tanggal man nimo ang tuyo guys, may mga dahon ba na? Wala ko, eh. Kasi may nag-install kasi sa taas sa tarsier, oh. Ayan. Ayan, naglagay tayo ngayon ng toyo. Ikaw ang measurement ba? Gamay ra ka ng toyo ni mo Briti sa tinuod lang. Ano ba pang kwan? Like 1 cup of ana ba? One Pag cup chika of ba? suba na. Dili 1 cup, isa kayahong mag Andi diri ka ugasan ka. Wala ko trabahoon. Ana, kato din toyo, suka. suka. Yawa. Kayo. Nilagyan siya ng suka. With Well, sugar. lagyan ng sugar. Konti lang ang sugar, mga 1/4. Wala mo na si Kalayo. Talaga kan kay malapot-lapot. Ano kinamay? Ilagay natin black beans. Gusto nyo yan, Lagyan ha? natin ng black beans. Outdoor lapog man ni outdoor kitchen. Tapos, wala pa man yung ano, yung seasoning. Mali sarap na. Ma'am si kulang imong gikuan, wala magic sarap. Ay ba? Okay, gamay tayo. Kasi gaman siya pero naubos ang Kalayo. Alang-alang sa vlog. Sige. Ay sa usito fluko niya na, pasikat dito dapit. I-play na na diretso. Ipre diret sa parikat-kat ang limo siya. May top shot po. Ayun, Oh. Igda tindog. Sina? Ayan. Sina? Nagatunga may gamay? Ah, pasag Wala, na gamit siya video. Ang joke sa okay. 1, 2, 3, go. Guys, tayo. Ihulog din ang cellphone. What's that bear? Kulang siya ng konting alat actually. Oo. So, we put salt. Akin naman na yung toyo. Toyo lang kasi maputla siya eh. Kulang siya konting toyo. Alat. Matamis siya kaasim yung nandyan eh. And we put white onions. Isa pa sa atsal. Oo nga pala, wala mo. Huwag na maglaglayan. Ayun.
Perfect.